mga babae, wow. Ang mga babae, kaya yan nakukulgan dahil sa pinapamati mo. Dahil sa pinapamati mo na aral daw. Nakukulgan yan dahil sa pinapahiling mo. Nakukulgan yan dahil sa sinasabi mo. Nakukulgan yan dahil sa nahihiling kang matakayan. Ang mga babae, nagpapadangat lang yan eh. Totoo ang pagpadangat kayo eh. Nagtutuninong yan. Tapos i-chat mo. Tapos dyan na ka mo nagpuon. Ginulo mo ang buhay ka sa rong babae. Kaya nakukulgan yan dahil padangat ka kayan. Pinili ka kayan. Kaya kung pinili ka kayan, padangatan mong totoo. Dahil mo pagkulgan. Dahil mo pagkulgan. Kung magkaiwal, ayusin mo men. Dahil mo pagtaraman. Dahil mo pagsindakan. Basta ayusin mo. Tapos pinadangat ka kayan eh. Pinili ka kayan. Pinasyaran mo. Nagtutuninong kaya, bigla mong i-chat. I-chat mo na arog-arog ka yan, tapos nahulog na, yun na nga yan. Pinadangat ka na, pinamati mo na nga tapos arog ka pa kayan. Kaya kitang mga lalaki pagkaiwal ta ang bata ta, ayusun ta, bakong pagkaiwal ta, iiwalon taman ha. Nagtataas kaya kitang pril, kaya permi kitang binabayaan. Ang mga babae kaya, nagpapadangat lang yan ha. Pinapadangat ka kaya, totoo yan. Kaya kitang mga lalaki babaan taman ng pride ta. Halang kahon man kayang pride ta, minsan di taman maisipan taman nyo ta eh. Pagkaiwal ta ang bata ta, tagi-iwal taman. Dapat pag magkaiwal, ayuso na, dahil na makikipagsabayan pa. Kita kayong mga lalaki, halang kahon mo ng pride ta, dahil na matanggap. Kaya ang permitang pinabasol mga babae ha. Kaya kitang mga lalaki, makanood bang kita sa buhay ta, bakung puro babae yung susulsulun ta sa gabus na bagay ha. Kaya nasusuyan ako, kaya bukod magbata,